Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope you're all having a fantastic day. In this video ay gagawa tayo ng Milo Gram Float. Madali lang itong gawin. Itong panghimagas na ito ay simple lang siya, time consuming nga lang pero worth it naman. Kasi yung flavor ng Milo tapos lagyan natin ng gram, masarap talaga. At yung nito, yung tamis, sakto lang. Alright, so mag-umpisa na tayo kung paano ito gawin at yung mga sangkap. First off, kailangan natin ng Milo, condensed milk, graham cracker crumbs, gelatin powder, asin, heavy whipping cream, graham crackers, at whole milk. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box below. So, ang una natin gagawin ay i-dissolve muna natin ang gelatin powder sa water. So, yun na nga, sa exact measurements nito, I have it in the description box below. So, haluin lang natin ito hanggang sa ma-dissolve talaga yung gelatin powder at wala na yung maliliit na granules. Then, iset aside lang muna natin yan, pero i-check natin after like 2 or 3 minutes, okay? Next, in a bowl, ilagay natin yung Milo powder, asin, at saka yung warm na whole milk. Pwede naman kayong gumamit ng powdered milk, lagyan nyo lang ng mainit na tubig. Hindi super init, okay? Tama lang na ma-dissolve yung Milo. Alright, so next ay ilagay natin yung condensed milk. So ito yung sweetener natin. Nag-add ako ng asin kasi para hindi tayo mag-add ng maraming condensed milk. Kasi yung asin, kumbaga nakapag-enhance yan ng sweetness ng condensed milk at yung Milo na rin. So, i-mix lang natin ito, haluin yan hanggang sa ma-dissolve. And then, titikman natin and i-adjust yung lasa. So, in another bowl, ilagay natin yung heavy whipping cream, and then using a handheld mixer, i-whip natin ito mga 5 to 6 minutes hanggang sa hindi na ito runny in texture. So, ito dapat yung texture or consistency na gusto nating i-achieve, okay? Yan. Then, ilagay natin yung Milo mixture, lahat ng Milo mixture na ginawa natin. Then, continue mixing using a handheld mixer pa rin. But you can, use spatula after ma-add yung Milo at saka itong gelatin na na-dissolve natin kanina sa tubig. So, continue mixing hanggang sa ma-well combine ito. Pero yun na nga, nag-switch ako sa spatula kasi mas madali. Madali rin naman yung handle mixer. Alright, so set aside muna natin yan. Then, kuha tayo ng baking dish or any like plastic container. I-arrange natin yung graham crackers. Then, ilagay natin yung half lang muna ng Milo and whipping cream na mixture. At ipa-flatten natin ito using a spatula. Then, lagyan natin ng 1/4 cup ng graham cracker crumbs. Next ay yung remaining na Milo and heavy whipping cream na mixture. Lahat na yan. Okay? Then, i-repeat lang natin yung process. Ipa-flatten natin yung surface katulad ng nakikita nyo dito. And then, another 1/4 cup ng graham cracker crumbs. Yan. Then, ilagay natin ito sa fridge for, I would say, mga 5 to 6 hours. Ready na ito. Yung sa akin kasi ready na siya after 5 hours and 30 minutes. So, 5 to 6. Depende rin yan sa fridge na meron kayo. Alright? So, yan. I-adjust, you can adjust naman yung lasa, yung measurements. Depende sa gaano kalaki o kaliit yung pan na gagamitin nyo. Okay? Pero yun na nga, sa guideline ng recipe, nasa description box yan. So, dito ready na yan. Pag pinipress natin at bumabalik agad, ready na yan to serve. So, sa flavor, yun na nga, yung tamis, sakto lang. Yung combination ng Milo at saka yung graham crumbs, masarap. Totally recommend this recipe. Thank you guys for watching. Take care.